a special edition of Boss Agal Cooking Show. Kung kayo ay baguhan pa lamang, dapat kayo manood. Huwag kayong kukurap at kailangan mong idilat ang iyong mga mata. Boss Agal in the house, mga konsehali Boss Agal. Kailangan niyong panoorin to. Good day mga konsehali Boss Agal. This is the reality show of cooking show of Boss Agal. Very rare episode of Boss Agal. Diara magluto siya kamahog iyang i-marinate gikan sa iyang bowl. Wow. Sige Steve, mukinom siya tubig iyang ihunawan ang mga mahong diha. Kay special man na. Ngana na siya, butangan imong asin para lami ang timpla. Next, butang ang kaha diha sa platform nga murag plywood. Okay na. And then butangan imong wheel. Ha, ilista ninyo ni guys para di mo malipat kay grabe kini kay special ni nga pagkaluto sa amahong kay lami kay na transition. Bang! Oh, dara. Dito kay nabungka guys ang mga onions siya nga color orange. Orange violet niya. Second step guys, igunanin ni siya guys. Pagluto, kanta-kantahan ni mo na para nindot ang resulta. Butangan ni mo asin, butangan ni mo paminta, ug butangan ni mo na siya og paprika. Spanish na ha from Spain. Oh, dara, ready na. Oh, karaw-karaw ni mo gamay para lami ang amoy. Amoy ginisa, direct transition bang. Nga na transition ang mga ahos guys. Nga na ha, para bungkag din na. O karaw-karawon ni mo na para limbot. Nindot mo ng style ya. Agay. Bungkag kay lamok. Oy oh. Ready na. Butangan ni mo nagtubig nga na pagka-white. O ready na. Kaduha, katuloa. O pinakalas para lami pagyud kayo. Wow. O ready na ang butter diha nga gahi kayo di ba slice mo nang gibuhat ni Boss Agal. Iya ra gibutang diha. Bahala na mo diha. Nakasunod ra mo guys ay mapalipat ha. And then karo-karawon ni mo na diha. Mo na pinaka-importante diha. Karo-karawon ni mo na mahilis ang butter diha. Next step, kuhaon ni mo mga amahong diha nga nahimo na naghana. O butang din ni mo na skaha para lami ang timplada. Ha? Ready na na parat-parat nga murag ambot. Di ko kabaw. Buwanan, kluban ni mo na. O buwa! O, gana ka simple. O, and then butangan ni mo na siya og gatas. Gatas nga murag way lasa, color white ra. Wow! Ano kayang white na yan? Karaw-karawon ni mo guys para nga na wala tong trabaho. Karaw-karaw raman. And then butangan po gatas kinapingi si Boss Agal. Usa ka ng gatasa. Wow. Kalamian ang gatas oy. And then karo gyapon sunda gina nga step guys ha. Ilista gina ninyo guys pa di mo malipat. And the next step bidyo-bidyohan nimo gamay. Okay. And then karawon na pod. And then tilawan. Oh, ana na. Oh, basta mo okay na, ready na. Okay gyud. Oh, Boss Agal in the house. Wow.